Tuh, yung pilak ito. So, may gabi mga skilawag. So, diyan na bataran sa dagat no kay ang mukha taog, nupos. So, kay hayag kaya ang buwan. Kita nyo no. Hayag kaya ang buwan. So, mga na ay ang inanamang timaan na ting pangnupos na mo. Basta hayag ang buwan. Kaya mukha mitang nupos basta hayag ang buwan. So, ang among pagi sa pagpanguag nupos mga skilawag kay so, inaani among parapaon. So, purma na siya og pasayan. So, mura na siya pasayan kay amo ni siyang mo ni siya among guyoron. So, ang pananawan ni sa nukos kay mura ni siya og pasayan mo ni yang siya og mo ni ato yang suwayag kaon. So, ato suwayan mga skilawag makakuha pa ta. So ato na ni siya ihulog. So, bukata og so atong kuanan niya kay mga kaduog na po kadugpa. Bata. So. Kinahanglan mo siya dupon para mulayo siya sa atong sakayan para dili siya ingon na maduol ba. Di ko anong mapusod na siya sa duol. So pila to? Pila to? Upat? Upat. So 5. So walo lang sa atong mga sulod pinag-usap. So ato lang siya i-clip dire kay para ilhan na to kanon sa snowpos pira kan lang ito. So guys, so ulit na ta guys. So dara. So mo ni siyang nopos guys. So makita nyo no. So para tag-isa. Okay, tara. So, mana na siya guys. Gamay lang siya. Pero okay na na. So, mana siya. So, ibalik na tayo ulit. Okay. Suwa na tayo na guys. Gamay no. Okay. Guys. So ari ka. So palito ni mo sa merkado. Ato kas merkado ani mahal kay kilo ana. Paano ito isa? So kung gusto pa mo mas makakita pa guys mga punaan pa na guys. So just keep on watching guys. So, para kita ninyo sila ka ba ka mong makuha. Swak ko siya. Mukha na yung atan, gawin na yata no. So mga skilawag, so ang oras dero no kay oras dero? Alas 9, kapin. So alas 9 mga 20 siguro. Alas 9 mga alas 9:20 siguro ana. So may oras karon. So makita. So mga skilawag, makita nyo no, ang linaw kay dagat. Wala binakita ngit-ngit. Hindi mo rin yung makita dahil ngit-ngit mo din. Mag-iim din. So tawa. Mori ka na makita. Hindi makita. Pero linagin siya. Hindi mo ni GoPro itong gamit. Cellphone user lang ta. So linaw kayo ang dagat. Hindi siya baw no. Pa siya baw. Okay. Linaw pa niya kayo. Wala pa mantingan kasutang bagyo, di ba? Kasutang bagyo ano, di ba? Wala. Apit na ito yung balita na ito nga. Nanapay bagyo. Masulain. Muruli. Atom ng bayaw.
Dili ka na siya kusog mas kaluwag eh. Dili Butan. na naman dito mo ba yun? Butan mo daw. So, basta na may padayon sa mga so, shoutout sa itong mga Solid. sa itong mga supporters na to. So, shoutout din ni Ate Ibit Ortigas Yuson. So, te, salamat kayo sa mga pagsuporta te. Shoutout po ko ni Julian Bimbaga. So, thank you kayo Jo sa mong pagsuporta sa tamang channel. Shoutout sa tayo ko mga iskaluwag sa Yuson Family from Mandawi City. Og shoutout sa tayo ni Idol Tasan. Og shoutout sa tayo ni Ginicil Paran Bronx sa Kuisa. Shoutout David Carlos TV. Shoutout Saranghi TV. Shoutout Lyrics ko official. Shoutout. So, shoutout nyo guys. So, salamat kayo sa inyong pagsuporta sa mong YouTube channel guys. So, hinaut mi nga namo sa inyong mind banawas rong panahon na. So, keep safe guys and God bless. So ayan itong ano yung puti no. Lahi nagtulor. So, yung iba ang kulay. Ayan. Buhay pa. Ang liit. Ni green yung mata. Ganyan yung mata kay pag ato na nagabot ka, haapuan na na. Upuan na yun siya. Kumplita nyo guys. Mas kalawag, ningaw kayong kagat. Kaya yung nanagat na. Kumulta ka ng kuhan. Bagyo. Loks lang bagyo bro. Lingaw pa man, wala pa may pag may hangin-hangin kayo. Wala pang kaya natingin sa masuot ng bagyo. Wala pa. Ningaw na sandali kay probinsya mo guys. Layo ram sa itong bagyo. Layo sa tuwa. So, mas kalawag. Ano yung panagat rin sa mga. So, panagat may ginani yung gabi eh. Ngayon ng buwan. Ngayon na lang po na. Nabi panudaan ba? Hindot niya siya. Mga iskaloy. Sagos sa pansit. Oo, pansita na siya. Hindot na siya. Mayroong tao. Kaluyan taro mapunaan pa na. Sarang ka mo ka. Hindi nakasigo. Sarang ka mo ka. Kano na itong pansit niya. Ang biyon. Kano itong biyon niya. Gamay kong subak. So, ngayon na kaluyan. Kinain na naman mga iskaluwag. Ito pangalawa na to. Kailangan natin dasal na. Yan. Ano? Yan. Ayan. Yan. Yan. Laki no? Hello? Oo, kunin no? Wala. Wala. Oh! Hindi sa ata bitaw. Oh, Nako. ang itim. Nako. May gani. Wat pananaw. Namuswak. Pumuswak. Kiyawa na eh. Hindi mo pangingkuhan sa dapit ah. Dili may ata niya. Lapo po yung ganung Buga City. So, kita niyo yung skulog. So, medyo Di na namupuswak. Hello? wala na na eh. Hala. So, pumuswak ka. Yan o. Bumugan. Kanyang ata. So, parang anak na niya to. Anak ro niya. Mo ni bagong taom niya kani. Inahan na. Nahan na na. Awa mga skalog. Kuha na siya kanang muana pa yung color pero kuha na katitudo na maustab na. Puti na prena ni. Ano ni sa bagong kuha na. Pusto ka murag lapo ko ila dito siya. Dah taong bali. Ana. Dah. Murag city. Hindi mo kunin mo cellphone. Bot. Nako. Okay. So, pangalawa yan mga skalog. Laki-laki ya. Ayos. Ang ulam pak na
tayo. Oo. Meron na talaga. Dito sa probinsya mga Kaluwag, alam nyo, hindi biro ang buhay dito eh. Talaga hindi biro. Kung parati ka lang nasa bahay, wala kang gagawin, wala talagang mangyari. Kasi kapag hindi ka umayod or hindi ka madiskarte dito, tamad ka, walang mangyari sa'yo. Palagi kang magugutom. Oo nga, kailangan mo talaga magkayo dito sa probinsya. Nagdadrama na tayo eh. Ganyan talaga. Pareha ngayon, may pandemic. Oo, may pandemya. Palagi kang nasa bahay, wala kang gagawin, hindi ka madiskarte ka hindi ka marunong dito. Katulad nito, hindi ka marunong ngayon manguha ng mangingisda or madiskarte dito sa dagat. Palagi ka lang nasa bahay, wala kang mauulam. Kaya kailangan talaga dito sa probinsya mga Kalawag, madiskarte ka. Magaling ka magdimiskarte. So, pero ang advantage ang advantage dito eh mabubulol ako sa Tagalog kasi Bisaya kami. So, ang kaya mo advantage mo yan. dito sa probinsya mga Kalawag. So, ang advantage dito mga Kalawag ay presko ang mga pagkain dito. So, katulad yan, kita mo, presko yan. Kung sa palengke mo na yan mabibili hindi na yan presko. So, pangatlo na to mga Kalawag. Kinain na naman. So, medyo nagpala tayo ngayon Sana hindi ko kabuhi. Ito yun. Do. So, yan. So, ganyan siya mga Kalawag. So, kapag so, iyan yung lambahon sa iyang gaway. So, lalambahin. Ampasin niya sa iyang kanyang gaway. So, pagkatapos, so, yan. Mapaktan siya dito. So, ayan. Kuha siya. So, ay, gay pa doon. Kaya mapuswakan na gatay mo na. Tanggalin natin. So, yan isang gaway lang yung paktan. So, ganyan. Pangatlo na yan. Hindi mo talaga ko. Iswag. Yan. Kailangan natin ito. Tapos, swerte tayo eh. So, ganyan na yung mga Kalawag. So, kahoy lang yan kahoy lang yung ginawa namin. So, yan. Kahoy yan. So, ilagyan lang namin ng bakal. Okay. So, ano? Yung kulay niya. Itim. Kanina. Puti na siya. So, kung bibilhin mo yan sa palengke mga Kalawag, mahal yan ang kilo niyan. Ito. Presko. Tara mas Kalawag. So, murag ikalima na naman yung try. Sige lang kabuhi ka nung lagi. So, ito. So, mantis po sura. Yawan ako. So, Galing siguro no, puti. Scott. Yawan ta so ika. So, ano na mas Kalawag. Ito ganihab. Kita nyo, mao ni siya. Gaway na rin habili, nakabuhi. So, ika, kuha na tanin na makuha. Kukuha na to. Kaupat. O, ikalima. So, ano siya, ano lang. Nakabuhi. Natsi man. Sige. Kupit mo na siya. Ang oras mga Kalawag ay so 12:40 AM na. So mag-aapat na oras na kami. So yan ang huli namin. So wala na kami ni isang naramdaman na isa kumain man lang sa pain natin. Kailangan uuwi na lang siguro tayo. Ano naman tayo? Kasi Mag-apat na oras na.
Nantok na ako eh. Hindi ka pa inantok? Ako din, inantong na din ako. Yung buwan Diyos. Buwan. Malapit na yan. Malapit na yung masawp. Tinatakpan na siya ng on. Ulap. Ulap guys. So, uwi na tayo. Uwi na lang tayo mas kalag. So, okay na siguro to. Meron na tayong pang ulam bukas. So, ito na. Kailangan na natin to. Pain natin. Kailangan natin tong tangsi natin eh. Buro na niya. Buron din. Buro na kay. Ay. Uwi na tayo. Wala na kahit na isang gumalaw eh. Wala na siguro. So mga kaluwag, uwi na kami. So if you like this video, please like and share and don't forget to subscribe and hit the notification bell para update pa sa mga bagong uploads. So Escalawag boys. Thank you mga kaluwag. Bye bye.